오빠. Hoy, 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 ikaw. Di ba binigay mo na lahat? Nag-effort ka, nagpa-impress. Hindi pa nga kayo ginastusan mo na. Kaso, hanggang dun lang talaga. Ang tawag sa'yo, friend. Anyway, mahal, ano sa'yo? Nandito na ako yung nida. Ay, namiss kita na. Pakis nga. Huy! Mahal, nandito na ako pa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanapin mo. Walang iba, ako to, si Kim Chino at makakasama mo ako 69 tayo. Baliktaran tayo, 6 to 9 p.m. Maglalambingan tayo. Pero mahal no, napapadalas ata yung paggastos mo sa taong hindi mo naman jowa. Hindi pa kayo pero parang nag-i-invest ka na. Parang ikaw yung kilala kong nagpaluwal ng pang down payment para sa motor ng hindi niya naman jowa. Oo. Katrabaho ko yun eh. Ang daming ganyan ngayon no, na sobrang rupok at nagkakaroon na kayo ng term dahil nga medyo napaparami na kayo. At ang tawag sa inyo ay mga na-friendzone. Kumbaga hanggang kaibigan ka lang, hanggang dyan ka lang. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Bibigyan kita ng 3 senyales na malapit ka ng ma-friendzone. Anyway, ito na mahala. Una, ma-friendzone ka na kapag tawag niya sa'yo, bes, beshi, bro, or sis. Nako po, kapag tinawag ka na ng ganyan, yung platonic call sign or term, wala na yan. Early indication na yan, early sign na yan na walang patutunguhan kundi friendship ang pagtingin mo sa kanya. Lalo na kapag consistent na tinatawag kang ganun, medyo alanganin na yan. Baka ang tingin niya talaga sa'yo, kapatid, kakampi, tropa, o di kaya panakip butas. Huy! Wala, hindi ka talaga jojowain yan. For sure. Pero sige, wag kang gumibap. Meron pa namang pagkakataon, never say die. Pero wag ka mag-alala, mahal. Meron pa akong 2 senyales na ma-friendzone ka na niya. Kaya tumuto ka lang sa akin tumuto ka lang dito. Kaya naman hanggang 9 p.m. pa tayo. Manatiling nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.